today, nandito tayo sa Baler and I am riding this new XRM 125. So, dual sport kasi pwedeng on-road, off-road. So, ito example ng off-road. Diba? So, as you can see, panel analog pa. You have your RPM. Ay, wala tayong RPM, speedometer, gas. At least meron siyang gear indicator, diba? Very simple yung layout, and then kitang-kita nyo naman. Tapos you have your typical handguards both on your left and your right. Brakes, front disc brake, no ABS. Sa likod is drum brake. Then you have your turn signal lights up front. Hindi siya integrated kagaya ng ibang mga motor. As you can see, separated siya sa headlight. You have your neutral indicator, engine, if ever na may problem, turn signal indicator. It doesn't tell you kung left or right, pero if it's activated, you will see it here, it will light up. I will show you, just like that, or kung right, and then your headlight indicator, it's the bright. So, naka AHO na rin to, automatic headlights on. So, ang option mo lang is to turn it on the bright side. Ito siya, hindi siya yung katulad ng iba na pinipress up or down. Ito, it's either you press it, then it will hold para naka-bright siya, then kung dim, naka-loose. Your horn, para marinig nyo kung malakas o mahina. That's your horn. So try natin mag top speed mamaya pag medyo diretso na yung daan, try natin yung top speed. Pero since wet yung kalsada, kinakabahan ako. And yung gulong niya, medyo duda ako sa stock tires nito pag tag-ulan. So saan nga ba tayo pupunta? Try natin makakit sa Pag-asa. And so nagtatanong kung nasan ako ngayon. Nandito ako sa Baler, Aurora. Pagka Christmas season, nandito ako sa lugar ng asawa ko. And nangihiram ng motor para masaya. Kung napansin nyo, pumalya ako. Akala ko naka-raider ako pag nakakambit. Hinakabahan ako. Bababa, downshift. Ayan, kung kita nyo, diretso. Try natin. And ayoko mag-banking. Pusi na akong pusi, pero hindi ako magbabanking dito ng madulas, no? Shit.
taas ng Ermita Hill, actually may access din dito. You just have to climb these stairs here, going upwards. Yan, medyo matarik siya. Kung may auto naman kayo, kung may motor kayo, best is to drive straight up. Napansin ko dito sa motor na to, hindi siya ganong kalakas ang vibration. Meron siya pino, pero syempre normal na yun sa mga motorcycles eh. Pero for this one, it's kind of different. Hindi siya malakas ang vibration. As you can see, we're running below 60. Pero vibration is very very minimal compared sa mga ibang motor. So sa mga hindi familiar dito, ito yung isa sa mga baby waterfalls nila dito. Silipin natin. Ayan o. Medyo may hiking dito, pero that's what you will see. Check natin banda rito. So, just to be clear, hindi yan yung mother falls na tinatawag dito. So, isa lang to sa mga maliliit na falls dito sa Baler. And yan, you can actually hike, if you will call it hiking. May daan dito sa side. Actually, you can cross here, pero it will be safer kung dito kayo dadaan. Medyo may struggles going up, pero you can actually do it. Huwag lang ninyong pipiliting isama yung mga bata. So, banda ron, maganda rin ang view. Then, yung ibang mga medyo thrill seekers, aakit pa dun sa may pinakamataas na yon. And they gotta climb all the way up on the left side, going up there. Nothing much to see, pero your experience will be great. You can add up to your Instagram stories. And on the other side is the beach. So, meron pang mas magandang view aside from this one. Meron pang banda ron. Balikan na natin si malupit na Honda XRM. As you can see, para siyang CRF. So ito yung tinatawag nilang Honda XRM na FI. So this is the 125, this is the 2018 version. And very very CRF inspired siya. Kita niyo yung skirts niya sa gilid, then yung fender niya sa harap, and the knuckle guard. Pang off-road talaga yung style niya. Pero hindi ito yung sinasabi nilang motard. Alam ko iba yun eh. Pero this is the DS or yung dual sport na tinatawag nila. So napansin ko lang, di ba normally sa mga ibang motor, you have to press the brakes, lalo na sa automatic, you have to press the brakes para mag-start siya. Or kagaya sa R150 ko, you have to press yung clutch niya before you click on start. Hindi, yung brake pala, you have to press on the brake para mag-start din. But this one is different. Hindi mo na kailangan pindutin yung gas, just have to press this. See? Let's go. Again, I told you, medyo ingat-ingat kayo dito kasi maraming bata, and just like that, parang Tondo area, kinakain na rin yung kalsada. Yay, puta, basa! So ito yung isa sa mga resort na okay dito.
Hihinto tayo para makita niya. Hinto. So pwede kayo pumunta sa lighthouse dito. Kuya, bawal umakyat ngayon sa taas sa parola. Sisilip lang ako Dito po parola. Ay, hindi, yung Pag-asa pala, sorry. Okay lang? Pag-asa mo din karya sa Sigel. Thank you. Ingat-ingat, maraming bato. Kasi single lane lang to. Nagraradyo sila sa baba, lalo na kung mga naka-auto kayo. Pasok, pahirapan to pagka peak season kasi kita mo yung mga kalsada, one lane lang talaga, kaya nagraradyo sila sa baba. Ayan o. See? Na magbabanking ka pa ba rito? Woohoo! Kayang-kaya ni DS. So, DICASALIRIN COVE, may entrance dyan. So, we are here at Pag-asa radar station, radar station I mean.
As you can see, ayun yung DICASALIRIN Cove, banda dito, doon. And may entrance na kasi kaya hindi na ako pumunta. And nakapunta naman ako doon eh. I will just put on the link here para makita ninyo kung ano meron doon sa loob ng DICASALIRIN Cove. So nandito tayo sa may weather station ng Pag-asa dito sa Baler. And sadly hindi na sila nagpapakit sa taas since July dahil meron na silang soccer ball sa taas. Hindi ko mapakita pero nasa taas sila. Ayun oh. Dati pwede umakyat dun sa may taas na yun para makita niyo yung overview ng lugar. Pero ngayon meron na ata silang special equipment sa taas kaya hindi na pwede. So ayan na lang pwede natin makita ngayon ito. Woohoo! XRM! Tayo na full tank 110.